Kape? Video. Di ba yan? Oh, bukod pa yun, di ba? Hindi pa wala. Dali. Ala, video! Tangit video yun. Video yan, ano? Video. Oh! Hindi. Oo. Alis na tayo? Uuna na kami. Baba. Nakahigap sa nga yung... Magluluto ka. Saan mo na umihi? Nakahigap sa bigay. Cheese. Ako ah. Pupunta ba kami sa inyo? Ayun, kinuha niya ano. Binili ko na. Tayo na na. Marami po para sa Pilipinas to eh. Hindi, lol. Nakaipay. Ako naman malawak. Ikaw naman, ikaw naman. Para kasama ka. Ay, Ayun o, yan si Gypsy. Ayan. Cute yan o. oo, kahit na naman. Ako'y alam din sa akin. Ito si ano, ito si ano. Mas taxi. Ito si ano. May 2 hours na lang kayo. Ako naman. Ganun. Baka anong oras ba tayo? Mag-iitog ka ba yan? Ano ba mag-iitog yan? Pupunta ba ba kalarayan? Oo daw. Oo, pupunta ba pala dito? Mag-iitog nga kami talaga. Gaps. Video! O ate. Nainit. Bayad na kami Dodichi, uy. Dodichi. 50 yung bigay natin ni Jojo. Oo, 25 nga isang tao eh. O, magdi-dechi ako. Ayan, mag-dechi kayo na eh. Ano ga? Hanggang ano oras tayo? Kain lang pinakatapos. Ate, sila ano pa rin natin kinatarayan mamaya? Oo, wala akong panahon. Sabi na kayo umuwi, alam na natin ganito yung sabihin. Hindi ko ate. Sana. Basta daw. Tayo, samahan kita. Ako Ah. reporter. Ito mga kainan. Ano? Ito ang kinain namin. Ano? Sugod. Ano? Tara. Hindi. Kami po yung ano, kumain sa Milan. Dapat kasama ka. Halika. Ito yung pagkain namin sa Milan. Ito yun sila yung mga kasinero. Mga alagad namin. Tara. Mga alagad namin yung nakita nyo. Ang tagaluto namin dito. Sa aming mansion. Ayun ang mga bisita namin. Na antatakaw. Ay,